Yo, what's up mga ka-angel? Ayun, for today's video, mayroon tayong gagawin mga ka-angel. So, kasalukuyan nandito ako ngayon, umaga-umaga dito sa loob ng Lancaster mga ka-angel. At mayroon tayong siservisan dito. Nag-visit sa akin channel. So, mayroon tayong bubuksan dito. So, do-double check natin kung ano bang sanin ang pagkamatay nito mga ka-angel. Within 2 years, na-stock to mga ka-angel. So, ang ginawa nito nung una, nag-ayos daw sila ng transmission and then yung differential carrier. So, ayun doon sa message sa akin na may-ari, yung ano daw, yung walang reverse. So, ang inaalala ko, baka yung synchronized gear kasi sabi niya tumutunog daw, umuugong. So, i-check natin yan mga ka-angel, yung synchronized gear. Ibaba natin yung differential carrier. So, yun, nakausap ko na siya, nagkapalitan kami ng mensahe. So, ito, umaga-umaga, sinervisan ko. Within 2 years, stock mga ka-angel, yung nasira to. So, yan o. So, dito na kami kasalukuyan sa Lancaster mga ka-angel. So, yun, clear natin yan, yung jeep na yan na 40-30 ang makina. So umaabanti siya, okay naman yung takbo niya, wala lang siya reverse. So titingnan natin yung differential carrier. So samantalang nandito ako ngayon sa loob ng Lancaster City, dito sa General Trias, Cavite. So yun, naka-ready na rin si Dr. Jones para buhatin yung puwit ng jeep yang para i-hanger natin. So yun mga ka-angel, pinapaklas ng Dr. Jones sa ilalim. So intro muna tayo. Let's go! Sure you're my angel lover. Please subscribe my YouTube channel. Oh baby. So ayan mga ka-angel, tanggal na namin yung axle kabilaan. Ayan, umuukotin na ni Dr. Jones yung ano, differential. Doon, no? Yung gilid-gilid niyan, ubos na ba lahat ang tornilyo dyan? Oo. Nandahanin mo sikwat kung pasok ng flat screw. Malaki yung flat screw eh. Ilaw. Off, huwag mong ano yun kasi baka mabingaw. Oh. Yung mga washer ano yung nahamak, may nakapao ng washer kasi yan eh, yung naglalak ng washer. Yung washer na katulad nakapao, yung naglalak. So ayan ang mga ka-angel, lumabas sa reimburse sa kanya, longga. Dala-dala na yung differential carrier. Yun, puno na ng buhangin. Kaya buhatin mat dito. Mabigat pala ito, no? Saan? Diyan, diyan. Wait. So, inugasan muna natin. Laki ng alog. Yan, wala na yan. Yung bearing. Ayun. Gitna. Dito mako, yung bearing o may play. Parehas. May play. Wala na yan, housing yan, durog na yan. Maliit talaga. Sambo. So bili na kami ng differential carrier. Yan o. So iwan na namin to. Replace na kami ng buo. Yan mga ka-angel. So buo natin sa salpak na lang natin. Differential carrier. So kumuha tayo, iwan na natin yung luma. So mga ka-angel. So ayun mga ka-angel, dito kami sa kabaan ng mga surplusan mga ka-angel. Yung nakabili na kami ng surplus ng buo. So iwan na namin yung luma. Para salpak na namin to kasi wala na pakinabangan yun sa luma. Durog na talaga mga ka-angel. So ayan mga ka-angel, nilalagyan na ni Dr. Jones ng silicone gasket at ipapasok na natin yung differential carrier dahil na buo na siya mga ka-angel, buo na. So yun, sisiguraduhin lang natin silicone gasket paikot para wala talaga sang leak mga ka-angel. So ayun, paikutan lang natin ng silicone gasket mga ka-angel, no? Para wala siyang leak.
Yan makukulang. Yung bolt na yan, may bakante sa babaw. Ay ko. Yung pagkatapos yan mga ka-angel, yun pwede na yan i-fix. Ano pa akong din? Yan ang bolt na yan makukulang. Ulin. Yun. Ito. Yun lang kasi ang buhay niya mga ka-angel, yung silicone na yan para walang tagas. Yan, ibabaw. Oh. So ayun mga ka-angel, kinakabit na namin ng differential carrier para maipasok na namin yung axle dito. Papalitan na namin yung wheel seal. Yun mga ka-angel. May binili kami dito bagong wheel seal. So ito mga ka-angel, kakabit natin itong wheel seal mamaya kasi may tagas din dito So isi-secure lang. So ayan guys, kinakabitan pa namin ng gear oil para matesting na natin yung bagong sinalpak natin, yung differential carrier. So ayan, ginagawa ni Dr. Jones yung gear oil. Testing natin mamaya. 3 days later. So ayan mga ka-angel, dahil papagabi na mga ka-angel, yun, itong 4D30 makina mga ka-angel, yun, naayos na natin yung differential carrier nito. So nakita nyo naman kalunos-lunos na sinapit ng differential carrier mga ka-angel. Sira na yung bearing, housing, at saka yung pinion, gear nya. So yun, dahil mas mahal pa yung kukunin natin na pisa-pisa, mas mahal pa yung mga ka-angel yung kukunin natin pisa-pisa. So ang ginawa natin kanina, nagpalit na lang tayo ng buong differential. So ito na mga ka-angel din, ikabit namin, di lang namin mapa-start dahil low bat yung battery. So yung low bat yung battery mga ka-angel, chinarge pa natin dun sa labas para masubukan natin yung movement. So ayun, at hinahabol ko na lang to dahil padilim na. Pinamagandang capture para mamaya yung ginawa muna natin battery kasi hindi niya kaya magpa-start. So dito okay na, nailagyan na natin ng gear oil. So yun, Bacolod Express pa pala ito mga ka-angel. Wow. Yan, Bacolod Express. Bumadiay siguro to sa Gaydamutan. So yun, karga na natin yung gear oil. Wala na yung problema mga ka-angel. Hintay lang natin, pinapacharge yung battery para atras abante natin. Lagay na natin yung propeller. So ayan, so ayos na yung differential carrier mga angel. Palit na tayo ng buo kasi mahal ang pira-piraso. So mura lang yung kuha natin yan, buo na. So pinalpak na lang natin yan kanina. Kaysa magpisa-pisa tayo, mapamahal, pamasin siya pa yung housing kasi durog ang bearing, wang-wang na. So ayun, naka-ready na yung mga angel, may gear wheel na rin yan. Hintayin lang natin na ma-charge ang battery kasi ilang dekada na to na-stock mga ka-angel para mapa-under natin. Tingnan natin yung movement. Hindi na kasi nagagamit, hindi na napapa-under gawa ng ito. Hindi na nila mapa-atras dito sa grahe. Kaya nahirapan sila. So ayun mga ka-angel, habang maaga pa, maliwanag pa. Kasi ang oras ngayon nasa 6 o'clock na mga ka-angel. So habang maganda pang capture, kukuhanan ko muna mga ka-angel. Ganito yung jeep mga ka-angel. Biyahing Lomin-Treat, Divisoria, Yapo. So yan, 10-seater yan mga ka-angel, ang haba niya. Habang hinihintay ko, sinacharge yung battery, yun. Sampuan yan, kabilaan mga ka-angel. So ito, dahil ibabiyahe na to ng Chain 3, Palapala 3C, yun. Kaya balik na naman sa kondisyon mga ka-angel. So yun, hintayin lang natin para mapandar natin. Kahit madilim na mamaya, at least may movement na gagawin. Kaya kinuha ko sa ng video para habang maaga pa, maliwanag pa yung kuha. So yun, nakaready na mga ka-angel, hintayin na lang natin. Let's go! 3:28 AM. So ayan guys, dahil kararating lang nila, kinargahan yung battery, yan, start na guys. So susubukan yung i-reverse guys, no, kasi ang issue talaga nito, walang reverse. So ayun, gabi-gabi na mga ka-angel, yun, subukan lang. So yun, mayroon na siyang movement mga ka-angel, yun, yun, ayos. Okay. So okay na siya mga ka-angel, bumabalik na siya sa normal. So yun lang yung pinalitan natin
yung differential carrier sa loob synchronize. Ayan. So okay na yan mga ka-angel. Yan o. Wala na tayong dapat abalahin dyan. So yung tinicheck na nito for yun sa ilalim, kung mayroong leak ginawa natin dun, yun, tinicheck na yung ilalim dahil napa-atrasabante na natin, takbo na. Okay na dahil last 9 na ng gabi, gutom na kami. So hanggang dito na lang mga ka-angel ang aking video. Thank you for watching. Bye! So you're my angel, you're my